Hello guys, update natin yung nabili nilang lote. Yan na guys, yung bato na yan, papatibag nila yan. Ipapajackhammer nila yan guys. Bale, update ko kayo. Ito na yung ano nila, bilis nila nakapag ano, poste. Dito lagyan din nila ng pamposte yan. Pati dyan sa gitna doon meron na eh. Ito na yung poste guys. Unti-unti lang matatapos din to at magiging bahay din. Yan yung mga anak nila. Panganin nila, wala rito may trabaho. Ha? Ano yun? Yung vlog? Yung mayari. Yes. Tingnan mo guys, di ba? Ganun ang diskarte nila. Oh. Nakatipid na sa libor. Ibayad mo sa libor kung may anak yung lalaki. Patulong nyo na lang pagpagawa para makatipid sa libor. Yung bili ng... Para maibili ng materyales. So, unti-unti lang, mabubuo din to guys. Diba? Doon din sa kabila may gumagawa ng bahay. Doon. Diba? Yung taas ng bato na yan guys, sabi ng may-ari sa kanila, papagamit daw muna yan sa taas, pwede gawing bahay kubo para makapag-relax, mahangin sa taas. Gawing bahay kubo dyan sa taas ng bato. Pag naigawa na ng bahay dito, buo na, pwede silang magpatayo ng bahay kubo dyan sa taas ng bato. Kasi malapad dyan guys, yung bato na yan, papunta dun. So, gamit pa rin yung area na yan. Okay, mag-alala guys, yung bato na yan, papatibag nila yan. Dito yung magiging sahig niyan. Para pantay na yan. Okay. Tapos yung ilalim nito, papatambakan na lang. Yan, yung mga lagyan ng tambakan para magiging pantay na siya. Bili sila mga tayo ng poste. Yan. Ito guys, huwag na kayong magtaka na maraming bato dito. Kasi dati dito guys, minahan. Minahan ng mga tiles. Oo. Kaya tinatawag to ditong Minuyan Quarry, Bulacan. Kasi dating quarry talaga ito. O, nung umalis yung mga ano dito, yung mga naguhukay dito ng mga ano, minahan. Iniwan na, matagal na panahon, mga tao ng ano, iba-ibang... Mahina na daw na bato to. Dito daw kumukuha ng pagbagawa ng... Iba-ibang paraan ang ginawa ng mga tao. Dito nagpatay ng bahay, dito na tumanda. Mga nainirahan dito, ang sabi nila noon, bundok na bundok pa to, gubat pa ngayon. Kahit saan nga magpunta sa labasan na yan, ang dami ng bahay. Doon sa may babaw, mayroon ng subdivision. Doon sa pinakadulo, sa Peace 5, mga... Patong sa baton, ganda. Yung mga dating mga taga-tundo na squatter doon tinapon ng gobyerno diyan, binigyan ng mga pabahay doon sa taas. Oh, liliit lang man. Oh, di ba? Doon nga kami dinala dati, squat na squat kami sa Malabon eh. Oh. Kaya ayoko doon kasi kung ano yung lote mo. 50 square meter. Oh. Yung lote mo yun lang din. Eh dito sa area namin sa may baba, makahanap ka ng may mga bakanting lote, swerte mo na. Patayuan mo na lang ng bahay kasi dito balang araw magkakaroon nito na sarili-sariling titulo. Kasi isa lang naman talagang hawak dito yung gobyerno, NHA. Diba te? Gaya ng Kamarin Caloocan, di ba? Gobyerno, gaya ng Kamarin Caloocan. Ano lang yun, rights? NHA na. Di naman lang NHA. Sa Caloocan, bago naging Caloocan City yan, mga Kamarin na yan. Rights lang yan, squatter. Ngayon, nung gobyerno nang humawak,
In Etche na, doon na sila nagbabayad para may kanya-kanya sariling titulo na. Kakaroon na. Hindi matatayo ang numeral ko dyan kung wala silang alam dyan. Hmm. Matatayo na. May alam sila dyan. May mga sariling ano na dito. Matatayo pa nga dito ng... Kuryente. Malapit na dito yung... Pag natuloy yung project ni Pangulong Duterte na pagpapatayo ng ano airport, sana magbalik normal na, wala nang pandemic. Tutuloy yan, plano ni Duterte? Tutuloy yan, gagawa dito ng airport, international airport. Pero at least Bulacan. At least area pa rin ng Bulacan. Eh yung banda doon na sa highway, mga pinapatayong tulay dyan na ano, daanan ng MRT at LRT. Dyan sa may baba na may tulay, yung in-upload ko sa channel ko, sa YouTube, mapanood nyo yon. Yung merong bako doon na nahulog sa lalim ng ano, tulay. Pinagawa kasi guys, kasi yung mga highway na yan dito na daanan ng mga tricycle sa labasan, magkakaroon ng ano dyan, tinatawag na... Palakyan ng kalsada na bus. Oo. Yung iba alam na kanya, kayo yung tindahan nila, inurong na nila eh. Kapalakyan yung kalsada, inaano na siya, talagang ina-improve na. Improve na talaga. Kaya pag may matamaan doon, tapyas talaga. Tapyas no, yung mga gilid ng kalsada. Kaya dito guys, sabihin nyo lang rights, iba lang araw, magkakaroon yung sariling mga titulo to. Kasi sa totoo lang, doon naman lahat nag-umpisa eh. Dito sa mga bandang area ng Maynila, karamihan ganun eh. Ang mahalaga doon, may mapatayuan ka ng bahay, may sarili kang bahay. Yan, yun importante pag bandang area ng Maynila. Magkakaroon ka ng sariling tirahan. Rekta ko na pa ako siya dyan, talihan ko na lang. Na guys, yan ang video rin si Dindo. Balak ni Dindo bilhin daw diyan katabi. Paunahan na lang ha. Plano na siya eh. Paunahan na lang tayo ng bili ha. Ayan oh, may balak din bumili ano, yan. Taga dito lang yan. Gawin daw niyang ano, paupahan pag nabuo. Oy, konti lang tibakin diyan kasi wala eh. Oh, para sa side na malapad nga. Okay, paunahan na lang din ng bili ha. Sige, pawn natin ng bilay. Yan, kukunin daw niya banda dyan. Dyan, mababa na yung mga bato dyan. Pantay na halos pa ang bato dyan. Ganito din diskarte niya, no? Kasi nakaano sa bato eh. Importante mabuo. May matirahan. Pag nabuo yan, ang ganda niyan, guys. Unti-unti lang, mabubuo rin to, guys. Makikita niyo rin before and after. Dito may daanan naman eh. Nandiyan no. Marami nang nakatira, pwede mo lang karito eh. Eh, pwede. Yan nga sinabi natin, Mar, na gumawa na lang daw kami ng daan. Kasi ito. Tapos gagawin. Papatibag nga yan ni Pablo para magdaanan. Tapos itambak niya dyan, no. Hmm. Kasi yung bato na yan, dyan na yan eh. Tapos lang yan, tapos simintuhin lang yan. Daanan na yan. Nakatira dito, pwede rin lakarin daanan na yan. Right away. Ugol ng barangay. Oo. Doon naman ko, lumayari. Lagyan na, baktuok yan. Kapaktuok na ba? Kasi yung kakagawa lakarin niya, right away. Ano magagawa sila? Kakagawa yan. Kulay ng barangay. 11:14 na eh. Kain muna kayo, kain muna. Tapos din na siya. Ah! Yan lang muna ang update ngayon guys. Bye bye, God bless.